Huwag na nating i-deny. Halos lahat tayo ay inimagine na ang ating mga sarili bilang isang haciendero o haciendera habang nakatanaw sa malalawak na farms o bukirin dito sa Pilipinas. Inimagine na natin kung paano nga ba maging isang makapangyarihang politiko, maimpluwensyang pamilya o mayamang negosyante na kayang makabili ng ekta-ektaryang lupain. Wonder no more! Panoorin hanggang sa dulo to know the biggest land-owning families of the Philippines. At baka ito na ang sagot sa inyong imaginations sa kung paano nga ba maging isang haciendero. Sino-sino kaya sila at ano ang kanilang mga hacienda? Find out here in the Competitive Investor channel. If it's an inspiring story, trivia, and tips and tricks to be successful, it's the Competitive Investor channel. And here are our top 10 biggest landlords in the Philippines. First on our list is the Espinosa Family of Masbate. Nagmamay-ari lang naman sila ng hindi bababa sa 10,000 hectares of land sa probinsya ng Masbate. Just for context sa kung gaano nga ba kalaki ang lupain ng mga Espinosa, ang municipality ng San Jacinto, Masbate ay may land area na 12,250 hectares. Kung susumahin, halos laki ng isang buong munisipyo ang pagmamay-aring lupain ng pamilya Espinosa. 2,000 hectares sa 10,000 hectares na ito ay okupado ng Hacienda Espinosa sa Sitio Takdugan, Barangay Maghandang, San Jacinto, Masbate. Ayon kay Mark Espinosa, ang administrator ng Hacienda, ang Hacienda Espinosa ay isang rancho. Ito ay pastulan ng mga baka. Bukod sa pagiging haciendero, ang mga Espinosa ay kilalang political family sa Masbate. Nakalikom ng ekta-ektaryang lupain ng mga Espinosa dahil sa patriarch ng pamilya na si Dr. Emiliano B. Espinosa Sr., isang dentista at politician. Siya ay representative ng Lone District ng Masbate noong 1934. Sumunod naman sa yapak niya ang tatlo sa kanyang anak. Naging board member ng probinsya noong 1952 at naging kongresista mula 1957 hanggang 1965 at 1969 hanggang 1972 at bilang gobernador naman noong 1980 ang anak nito na si Emiliano Jr. o mas kilala rin bilang Miling. Ang isa pa nitong anak na si Moises ay na-elect din bilang provincial governor mula 1969 to 1979, habang si Tito Espinosa naman ay nagsilbi rin sa Kongreso mula 1987 hanggang 1992. Ang mga apo naman ni Dr. Emiliano Espinosa Jr. ay pumasok rin sa politika. Dalawa sa anak ni Moises Espinosa Sr. ay naging politiko. Mario Espinosa na naging vice governor from 1998 to 2001 at undersecretary for presidential affairs for Bicol from 2003 up to 2005. Ang kapatid naman nito na si Moises Jr. ay naging mayor ng Masbate City sa loob lamang ng 40 days. Sa kasalukuyan, dalawa na lamang ang Espinosa na nasa politika dahil sa madugong away politika sa probinsya kung saan tatlo sa mga Espinosa ang namatay. Si Chris Espinosa ay nagsisilbi ngayon bilang board member ng 2nd District ng Masbate at si Tokoy Espinosa naman bilang San Jacinto Councilor. Habang busy sa politika ang pamilya Espinosa ay si Nilda Espinosa Martinez, kapatid ni former Masbate Congressman Emilio Espinosa Jr. at ina ni former Cebu Congressman Celestino Martinez ang siyang namamahala sa Hacienda Espinosa. Si Nilda Espinosa Martinez din ang naghain ng petisyon sa korte noong May 14, 1994 upang ma-exempt ang Hacienda sa CARP o Comprehensive Agrarian Reform Program. Makalipas ang isang dekada, ibinaba ng DAR o Department of Agrarian Reform ang desisyon na exempted ang Hacienda Espinosa sa CARP dahil ito ay isang livestock landholding at hindi isang agricultural land. Kaya naman, ang mahigit sa 10,000 hektarya ng lupain ng pamilya Espinosa ay buong-buong pagmamay-ari pa rin ng pamilya. Our 9th biggest land-owning family owns just about 2,000 hectares more than the Espinosas of Masbate. At na-feature na rin natin sila dito sa ating channel bilang isa sa real estate magnet sa Pilipinas. Once again, gracing the TCI channel is the Madrigal Family. Of course, hindi na nakapagtataka kung nasa listahan natin ng biggest land-owning families ang Madrigal clan.
Bilang real estate scion, led by the pioneer industrialist in the Philippines Don Vicente Madrigal, aware na tayo sa Madrigal properties. Una rito ang 27-hectare Madrigal Business Park and the Madrigal Ayala Joint Venture Ayala Alabang Village. Pero bukod sa mga ito, pagmamay-ari din ng Madrigal Family ang isa sa pinakamalaking hacienda sa bansa, ang 12,000 hectares Hacienda Madrigal, which spans from Solana and Enrile, Cagayan to the town of Rizal in Kalinga, Payao. Ayon sa records ng DAR, nag-umpisang bumili ng lupain at palakihin ni Don Vicente Madrigal ang hacienda noong 1904 na nag-umpisa lamang sa lawak na 2,874 acres. At present, may nakabinbin pa rin na kaso sa DAR ang Hacienda Madrigal dahil sa boundary dispute para maipamahagi ito sa mga magsasaka at maibalik sa mga lumad ang parte ng hacienda na sumasakop sa mga ancestral domains sa Rizal. Para naman sa ating 8th biggest land-owning family ay hindi na tayo lalayo. Dito lang yan sa Southern Tagalog. Most particularly, we will go further south of Calabarzon. Spanning from approximately 12,000 to 16,000 hectares is the Hacienda Reyes of Quezon Province. Marahil ay isa lang ang alam ng marami sa atin na hacienda sa Quezon Province at ito ay ang Hacienda Escudero o Villa Escudero dahil isa itong tourist attraction. Pero ang hindi alam ng marami sa atin, ang malawak na taniman ng niyog at koprahan sa Quezon ay halos pagmamay-ari ng pamilya Reyes. Ang Hacienda Reyes lang naman ay may sukat na 12,000 to 16,000 hectares na sumasakop sa dalawang munisipyo ng San Narciso at Buenavista, Quezon Province. Sakop nito ang 10 mga barangay at 30 mga sitio. Nabili ng pamilya Reyes ang kanilang malawak na lupain noong July 31, 1974 sa pangunguna ng patriarch ng pamilya na si Don Domingo Reyes, isang shipping line magnate ng nooy Viva Shipping Lines bago i-rebrand ng kanyang anak bilang Star Horse Shipping Lines Incorporated noong 2008. Gaya ng Espinosa Family ng Masbate, pamilya rin ng mga politiko ang Reyes Family ng Quezon. Si Don Domingo Reyes ay nagsilbi bilang mayor ng San Narciso at Buenavista, Quezon. Sinundan naman siya ng kanyang anak na si Victor Reyes na naging mayor at apo na si Vincent Dominic Reyes na na-elect bilang miyembro ng Sangguniang Panlalawigan ng Quezon. Subject din ng CARP ang Hacienda Reyes. Noon ngang 2017, mahigit sa 1,000 ektarya ng hacienda ay ipinamahagi sa 435 beneficiaries ng CARP. Ngunit dahil nga sa lawak ng hacienda at sa dami ng magsasakang bumubungkal nito, patuloy pa rin umaapila ang marami pang magsasaka ng Bondok Peninsula upang maipamahagi ang lupa. 3 na ang hacienda sa ating list. Maybe by this time, naghahanap na kayo ng real estate property in the metro. Siyempre, sa dami nga naman ng malalaking real estate development owned by most prominent families or conglomerates dito sa Maynila, aba, dapat lang nandito sila sa ating list. Don't worry, andito sila sa ating list of the top land-owning families in the Philippines. Nauna na nating nabanggit ang Madrigal Family, occupying the 9th spot. At ang landowner ng kapitbahay ng mga properties ng Madrigal sa Alabang, Muntinlupa occupies our top 7 of the biggest landowning families. They are no other than the Gotianun family, the family behind one of the biggest conglomerates in the country, the Philinvest Development Corporation or FDC. The Gotianun family owns approximately 22,000 hectares of land through the FDC. Siyempre, saan pa ba nakilala ang Gotianun family kung hindi sa 244-hectare Master Urban Plan, Philinvest City in Alabang, Muntinlupa. At noong 2016 nga ay inumpisahan ang Philinvest New Clark City na may lawak na 288 hectares at maging ang 201 hectares Philinvest Mimosa Plus Leisure City located in the Clark Freeport Zone. Maging ang luxury hotels under the Croma Hospitality ay pagmamay-ari din ng Gotianun family. Kabilang dito ang award-winning 290-room Crimson Resort and Spa in Mactan, Cebu, 345-room Crimson Hotel in Philinvest City, Manila, 192-room Crimson Resort and Spa at Station Zero in Boracay, 427-key Quest Hotel and Conference Center in Cebu City, and the 303-key Quest Plus in Philinvest Mimosa Plus, Clark, Pampanga. The latest addition to the roster is the 164-key Quest Hotel in Fora, Tagaytay. Pero sa mga properties na ito, ang pinakamalaki sa lahat at ang naglagay sa Gotianun family on our 7th spot is the 20,000-hectare sugar plantation of FDC in southern and central Mindanao.
Under the Pacific Sugar Holdings Corporation, ang pamilya Gutiano na nagmamay-ari ng Davao Sugar Central Company o DSCC, Cotabato Sugar Central Company o CSCC, and the High Yield Sugar Farms Corporation or HYFSC. At syempre, dala ng malawak na investment sa lupa ang malaking kayamanan ng Gutianon family. Sila lang naman ang 19th wealthiest family in the Philippines for the year 2022 according to Forbes. At present, the family is led by Jonathan Gutianon, pangalawang anak ng founder and patriarch of the Philinvest Development Corporation, Andrew Gutianon, sa asawa nitong si Mercedes Gutianon. And for our top 6, sigurado na sa lahat ng pamilyang nabanggit natin sa videong ito, sila ang kilalang kilala nating lahat. And will come as no surprise that they belong in our top biggest land-owning family in the Philippines. Iyan ay walang iba kung hindi ang pamilya Cuangco. Paano nga naman nating makakalimutan ang Cuangco family kung nasangkot sila sa politika? Nakilala natin ang mga Cuangco bilang landlords dahil sa Hacienda Luisita na talagang tumatak sa kasaysayan dahil sa madugong Hacienda Luisita Massacre na kumitil sa 14 na buhay. Ngunit hindi lang Hacienda Luisita na may sukat na 6,453 acres ang hacienda ng mga Cuangco. Sa Isabela ay may dalawang hacienda ang pamilya, ang Hacienda San Antonio at Hacienda de San Luis na ayon sa report ng Bulatlat ay tinatayang 14,000 hektarya ang lawak. Sa Concepcion Tarlac naman ay pagmamay-ari ni Danding Cuangco ang Hacienda Murcia. Bukod dito, may 100 hacienda pa si Danding Cuangco sa Negros Occidental na may kabuuang lawak na hindi bababa sa 5,000 hectares. Kasama sa mga haciendang ito ang Hacienda San Antonio, Hacienda Bonifacia at Hacienda Araal na nasa Bago Negros, Hacienda Kainaman, Hacienda Fe at Hacienda Adelina sa La Carlota Negros at Hacienda Candelaria, Caridad, Soledad sa mga bayan ng Pontevedra at San Enrique. Hacienda Balatong nasakop ang mga bayan ng La Castellana, Isabela at Hinigaran at ang panghuli ang Hacienda Nievas sa bayan ng Himamaylan. Ayon pa sa report ng Bulatlat, nakalikom ng mahigit sa 100 ng hacienda si Danding Cuangco noong 1980s nang siya ay maging isa sa Rolex 12 o cronies ni dating Pangulo Ferdinand Marcos. Kaya naman ang lahat ng haciendang ito, gaya ng Hacienda Luisita, ay sakop din ng CARP at inaasahang maipamahagi sa mga magsasaka. Sa kabuuan, may lawak na 25,046 hectares ang land holdings ng pamilya Cuangco. With almost 16 haciendas in their possession, the Cuangco family perfectly wraps up the first half of our top land-owning families in the Philippines. Malapit na tayo sa ating top 5. At kung nandyan pa kayo, it only means you are part of our competitive family. At kung hindi pa, what are you waiting for? Dito mo lang naman makikilala sa competitive fam ang kagaya mo na may drive at nagkikrave sa buhay tagumpay. Just like the people we feature in our channel. Interact, exchange tips and inspiring stories with other competitive fam, and ultimately grow your network through our live chat with our custom emojis for only 79 pesos. Hindi lang yan, syempre as a competitive family, special ka. Kaya naman you'll also get loyalty badges and a shout out at the end of every video. At sabi nga nila, family always comes first. Kaya naman as part of our competitive family, ikaw ang unang makakapanood ng aming mga content dahil priority ka sa amin. Lahat ng yan ay may experience mo for only 99 pesos. Di yan kasing mahal ng ibang investment. Malay mo, this 79 and 99 pesos will be one of your first ticket to success. Dahil asahan ninyong sa paglaki ng ating pamilya, mas dadami ang ating inspiring videos at content. Mas maraming Pinoy gaya mo ang hindi lang inspired maging successful, kung hindi ready na sa hamon ng buhay dahil sa pabaong tips, tricks, and trivias ng The Competitive Channel. And starting off our top 5 with a strong 25,440 hectares of hacienda and master-planned integrated community in the metro, the family that TCI channel hailed as the OG Old Money Rich of the Philippines. On our top 5, the Zobel Ayala clan. Through the Ayala Land Corporation, the Zobel Ayala clan owns 12,483 hectares of land. Part ng 12,000 hectares na ito ang iba't ibang estates ng Ayala Corporation
corporation sa buong bansa. Kabilang dito ang Bonifacio Global City, Ayala Alabang, Makati Central Business District, New Valley at Cebu Park District. Ganon din ang iba't ibang residential complex and development ng kumpanya gaya ng Avida Towers and Subdivisions at Amaya Condominiums. At bilang old money rich, syempre hindi mawawala ang kanilang hacienda. Saan pa nga ba? Di sa probinsya ng Batangas, ang nooy seat of power ng Rojas Sobel Ayala clan. Sa white sand beaches at malawak na sugar plantation ng Calatagan, Batangas, makikita ang 12,000 hectare Hacienda Zobel de Ayala. Ang hacienda ay originally the Hacienda Bigaa Calatagan na itinatag ng patriarch ng Rojas Sobel Ayala clan na si Domingo Rojas at mga anak nito. At present, a part of the 12,000 Hacienda Zobel de Ayala is occupied by the Hacienda Bigaa Incorporated owned by Enrique Zobel. Just like the Hacienda Espinosa ng Masbate, isa ring rancho o pastulan ng mga baka ang Hacienda Bigaa. And finally, closing in our runner-ups before we meet our top 3 biggest land-owning family in the Philippines, coming in the 4th spot, another conglomerate and the wealthiest family of Cebu, the Aboitiz family. Tinatayang hindi bababa sa 29,000 acres ng land holdings sa pagmamay-ari ng Aboitiz family. Syempre, bilang banking and energy family, ay kailangan nila ng ekta-ektaryang lupain para sa operations ng kanilang geothermal power plants. Ang Aboitiz geothermal power plants pa nga lamang sa Pampanga at Zambales ay aabot na sa 20,000 acres ang lawak, bukod pa sa iba't ibang planta ng Aboitiz Power Renewable Incorporated sa iba't ibang sulok ng bansa. Kabilang din sa 29,000 hectare land ng Aboitiz ang 800 hectares Lima Estate sa Malvar at Lipa, Batangas, kung nasaan ang iba't ibang outlet stores, factories at world-class subdivision gaya ng 49 hectares The Villages at Lipa. Under din ng Aboitiz land ang Seafront Residences na isang 49 hectares master plan beach community sa San Juan, Batangas. At syempre, makakalimutan ba ng wealthiest family of Cebu ang kanilang hometown? In Cebu alone, nakapag-develop na ang mga ito ng 612 hectare residential, commercial and industrial sites, bukod pa rito ang 400 hectare land bank ng Aboitiz sa Liloan, Cebu. And finally, we are at our big 3. Kung ang ating top 10 to top 4 has an average of 10,000 to 20,000 acres of land holdings, ibahin ninyo ang ating big 3. Starting off with a vast 37,307 hectares of combined land, here we have on our third spot Ramon Ang and the San Miguel Corporation. Kung ang mga nauna nating landowners ay lumaki ang lupain dahil sa mga hacienda, real estate developments at plantations, ibahin ninyo si Ramon Ang. Ang mga dinadaanan lang naman natin na pagkahaba-habang expressways ay pagmamay-ari ng SMC under ng subsidiary nito na San Miguel Holdings Corporation. Kasama rito ang 118 kilometers Skyway, 19.37 kilometers 6-lane elevated expressway Pasig River Expressway o PAREX, 22 kilometer planned Metro Rail Transit 7, 5.4 kilometers na iya Expressway or na iya X, 36 kilometer long highway South Luzon Expressway o SLEX, 41.9 kilometers Southern Tagalog Arterial Road o STAR, at 89.21 kilometers Toll Road Tarlac Pangasinan La Union Expressway o TPLEX. Kasama rin sa properties ng SMC ang mga airports and ports. Una rito ang New Manila International Airport that will rise on a 2,500 hectare land in Bulacan, Bulacan at ang Manila North Harbor Port na 60.69 hectares. And occupying the second spot in the largest landowners in the Philippines, hindi birong 10,000 hectares lang naman ang lamang nito from our top 3, who is Ramon Ang and SMC. Owning an extensive 47,100 acres of combined land, securing their spot on the second place, it's the Ulo Family. Kung ang Zobel Ayala clan ay OG old money rich, ang mga Ulo na ata ang matatawag nating the true and biggest haciendero of the Philippines. Dahil sa patriarch ng pamilya na si Don Jose Ulo na dating nagsilbi bilang House Speaker, Senator at Congressman, ay nakalikom ang pamilya ng ekta-ektaryang lupain
sa Laguna at Palawan. Unang nabili ng pamilya ang Kanlubang Sugar Estate sa Laguna noong 1948. Naging isa itong productive sugar plantation sa Laguna. Di rin kinalaunan, naging agricultural industrial complex ito with schools, golf courses, churches, and housing for the farmers in partnership with Ayala and Vistaland. Ang pinakamalaking land property ng mga Yulo ay ang 40,000-acre Ulo King Ranch sa Palawan, which covers two municipalities of Busuanga and Coron. Noong 1975, dineclare ni Pangulong Ferdinand Marcos ang rancho ng mga Yulo bilang isang pasture reserve. Ngunit kasabay ng pagbagsak ng mga Marcos, kasama ang rancho sa mga kinumpiskang ari-arian ng mga krunis ng mga Marcos, at ang rancho ang naging Busuanga Breeding and Experimental Stations. At noong 2010, unti-unting nabawi ng mga Yulo ang Ulo King Ranch sa utos ng Korte Suprema. Dati ring pagmamay-ari ng mga Yulo ang 1,372 Yulo Estate sa Masbate bago ito ipamahagi sa mga magsasaka sa bisa ng Carp. At ang tatalo sa lahat, ang biggest landowner in the country, doubling the size of land of the Yulos and with over 100,000 enormous hectares of land in Sultan Kudarat. In our top 1 is no other than David M. Consuni Incorporated or DMCI, owned by David Consunji. Ang DMCI ay isang construction and real estate firm na itinatag ni David Consunji noong 1954. DMCI owned the 102,000-hectare Daguma logging site in Sultan Kudarat. Noong 2015 ay inumpisahan na rin ang pagtatayo ng 4.84 megawatt diesel power plant dito, owned and managed by DMCI Power Corporation. Sakop ng Daguma logging site ang Daguma Range Forests na tahanan ng mga lumad at moro. Kaya naman inuulan ng batikos mula sa indigenous group and advocates maging ng mga human rights group ang DMCI. Kasama rin sa pagmamay-ari ni David Consuni and family ang iba't ibang real estate developments ng DMCI Homes. Kasama rito ang sikat nilang leisure residence Alta Vista de Boracay. Sa dami o lawak ng lupain na featured sa ating top biggest land-owning family in the Philippines, reflected din dito ang yaman at influence lalo sa politika at ekonomiya ng bansa, lalo na sa usapin ng agrikultura. Isang patunay lang sa kasabihan na buhay ang lupa at lupa ang buhay, figuratively and literally. So kayo, nakapag-isip na ba kayo paano at saan kayo mag-i-invest? Kung gusto nyong malaman ang sagot sa tanong na yan, don't forget to like and subscribe to the Competitive Investor Channel.